May load pa ba ako? Kuha natin siya para i-download mo yung photos, video niya. Yung cellphone ko? Pakita mo kay ano. Paano internet mo? Hindi ko i-download yun. Isa-send ko lang sa email niya. Baby, Kasi ayaw niya i-download mo lang sa email. Ano baby, ayan o, i-close up natin ang face mo para makita ng tapa mo. Kita ang mata, pastil na mata yun. Sabihin niya, mukha ko lang yan. Hindi siya tatanggi dyan. Hindi niya yung tanggihan, mukha niya yun. Mabalbon. Gwapo yung likod yung babal. Manas tatay. Hi. Dibdibin. Malaki dibdib. Kanina si Ivy, hindi mo maipostura, pastilan. Nagagalit na, pwede. Yan, nakangiti na. Kanina, hindi mo yan kuwanan ko sana siya kanina, yun yung ano eh. Ito. Ba't naghanap ng cotton buds? Hindi ko naghanap. Halit, babe? Hindi ko lang siya ma-picture. na. Ayoko lang siya picturean kasi may flash to eh. Baka Magula. Lalo. Lalaki mula. baka masama. Oo. Gina, oh. Salamat, Jin, ha? Sabi ni Gina kanina, yan ba talaga yun, Ivy? Lalabas na yan. Sabi ko, baka hindi. Kausapin mo, Min. Gutom na ikaw? Masturbo ko pa yung tulog ni Gina. Pati ako din, mama. Gina, Nalilin ako. nawala na dun yung kariton mo. Naku, patay. Wala nang ikaw business. Kinuha na ng asawa mo. Almusalin mo si Gina, ate na, pagod yan. Na ako na, iinlip na ako kahit 2 oras lang. Eh, si Eric sabihan mo. Pasaingin ko nga, magbaon ako. Kain na lang sila ng kanin. Ay, yung kaldiwa Kumain ka pala, kanina? ando pa sa inyo. Okay. Ha? Yung natin ng gamitin.